What's up mga katrops? Gumawa nga pala ako ng part 2 ng popular sound effects para may pagpipilian kayo. Ginagamit ito ng mga vloggers sa video editing. Sana makatulong ito sa inyo at naglagay nga pala ako ng download link sa description. No copyright po ang mga ito at sana mag-enjoy at magustuhan nyo ang video ito. A few moments later. Really, nigga? Over here! Blah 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 blah. You suck. Monster kill. Thanks for watching my video. Sana nagustuhan nyo. Huwag nyo kakalimutan mag-like, share, and subscribe. And click nyo yung notification bell para update ka pa sa mga ilalabas ko pang video. Yun lang, maraming salamat and God bless.